kasi laki na nabawas. Katulad yung sakit ang tuhod ko, sa balikat ko, sa ulo ko. First time ko tong pinagawa. Magal po. Gumaan. Masarap ang tulog ko mamayang gabi. Ganun lang po stretching tapos pa yung sabi ko makakabili kayo ng para dito. Kasi kaya ako sumasakit yan. Dahil dito ko matigas na tsaka dito. Parang hindi na kinakaya yung ano. Kaya, kadalasan po sa mga player basketball, pag sobrang tight na po ng muscle nila dito, tapos babagsak sila. Nagkakaroon po ng problem.